Hello guys! Welcome back again to my channel. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon for more upcoming new videos. So for today's video vlog guys, just want to share to you guys what I haul at Walgreens. They are having deals starting from February 14 to February 2021. So these are the items that I got from Walgreens. So for my first transaction guys, I did a curbside order or pick-up order. So I have spent 20 and then you will earn $5 Walgreens cash reward. Since it's spend deal, hindi ko magamit yung aking Walgreens cash reward. So I use my debit card para bayaran yung aking first transaction or pick-up order. So sa pick-up order ko, meron akong tatlong Pantene. I got 3 Pantene. I think $3.99 each. So, $11.97 yung tatlo. Then, I have $5 digital coupons from the Walgreens app. So, less na yon. And then, I also have this L'Oreal Elvive. I think $3.99 each then. So, I got two. I have a $4 digital coupon from the app also. And then, I think I have an instant coupon, IVC, of $2. And then, so yung dalawang to is $5.78 after no IVC. And then this one is the Crest mouthwash. It's $3.99. I got two. So for two, it's $7.98. Meron akong $3 na digital coupon from the app. And then, kapag bumili ka nitong Crest, meron siyang $4.50 na registered reward. So, ganito yung kanyang registered reward, guys. So, ayan, $4.50. So, yung Big Soleil naman, $5.99. So, dalawa yung kinuha ko. Meron din tong registered reward na $3. So, ganito naman yung $3 siya. So, dahil dalawa yan, guys, isa lang ang mapiprint na register reward. So, yung isa lang ang na-print kasi hindi pwedeng mag-print kung same deal. So, isa lang ang mag-print na RR. Pwede mo siyang gawin separate transaction. So, isa dito sa transaction, isa ganon. Since meron akong iBota, isasubmit ko siya sa iBota, kailangan ko ng dalawa. Sa iBota kasi merong $6 cashback kapag binili mo yung dalawang ito. So, isasubmit ko yan sa iBota. And then, isasubmit ko din yung Crest. Sa Crest naman, merong $1 cashback. So, dalawa yan, $2 cashback siya. So, maliles yan sa aking total o dun sa binayaran ko. So, ang total ng aking first transaction is $20.22 after nung mga coupons or promo codes na ginamit ko. So, ayan, ito yung Pantene, $5 off, and then yung Elvive, $4, and then yung Bic, $3 lang siya. Wala akong wala akong manufactured coupons or mga printable coupons kasi sa store namin, hindi sila tumatanggap ng printable coupons. Kailangan manufactured lang. So, puro digital coupons lang ginamit ko and promo codes. So, subtotal ko is $22.02. So, hindi ko nasasama yung tax, guys, kasi iba-iba yung tax natin sa iba't ibang state, diba? So, yung subtotal na lang. So, yan ang subtotal ko. And then, nag-earn ako ng $3. So, yung ginamit ko dito, guys, is yung aking debit card. So, since spend deal siya, binayaran ko siya ng cash or sa aking card, nag-earn ako ng $5. So, nakuha ko yung $5 na yan, guys, sa aking account. Nakuha sa account ko. So, after that, isinabmit ko sa So, ito yung mga na-earn ko na
$3 and meron akong $4. $4.50 dito sa Crest and then $3 dito. So after that, sinubmit ko yung aking resibo sa Ibotta. Naka-earn ako ng $6 dito. So $6 dyan and then $2 kasi $1 each dito sa Crest. So $8 dyan sa apat na yan. And then itong $3 and $4.50 and then yung $5 na Walgreens cash reward ko. So ang total ko na lang guys is $20.50. So sa $22.02 minus natin yung $20.50, so it's $1.52 na lang guys yung 9 items. 9 items guys is $1.52 na lang or 16 inch. 16 cent each. Wow, diba guys? Ang laki talaga ng nasisave kapag gumagamit ka ng mga coupons. Imagine, from $22.02 naging $1.52 na lang or 16 cent each. Ang galing, diba guys? Kaya naadik ako guys mag-coupons. Naadik ako guys kasi mapapadala ko naman siya. Hindi mawi-waste yung mga kinu-coupons ko tsaka mga pwede nilang ibenta sa Pilipinas yan, like what I said. So, next time, pwede akong gamitin ito ulit. Sa next deal nila, meron na naman silang new deals ngayong Sunday. So, gagamitin ko to sa Sunday na since every week ends na ako nagpupunta ng Walgreens o sa mga store. And then, for my second transaction, so meron din akong Ibotta bonuses din dito na kino-complete. It's $10. February fund bonus yata yun at saka yung $1 midweek. So dun sa $1 ko is 5 offers. Dun sa February fund bonus ko is 36 offers. So hindi ko pa na-complete yun dun sa $1. So apat pa lang yung so sa transaction na to is valid 3 kasama yung resibo. So 3 offers yung nakuha ko dyan sa kasama na yung resibo. So for my second transaction, so ito yon nerds. Kasama, meron din tong Ibotta cashback na 50 cent guys. Limit of 3. So 4 yung binili ko kasi sa Walgreens. Buy 4. Na siya, $4 lang. So each nito kasi $1.69. So mas makakasave ka kung bibili ka ng 4. So bumili ako ng 4 guys. Hindi ko to mahanap sa Walmart. Lagi kong nakikita sa sa mga ibang couponer na masarap daw. So, gusto kong matry syempre. Kaso wala sa Walmart. So, sa Walgreens lang ako nakakita. Hindi ko siya makita sa Walmart or lagi akong nauubusan. Merong ibang brand ay may flavors pero ito lang yung pinaka pasok sa Ibotta. So, 50 cent each. So, 4 yan. Kinain na namin ng mga bata yung isa. So, 3 na lang. So, limit of 3 lang naman dun sa Ibotta. So, yung 4 na yan is $4. So, nakalimutan ko gumamit ng Walgreens cash reward ko. So, $4 yung binayaran ko dyan. So, ayan. $4 siya. Wala akong na-earn dyan, guys. Kasi, wala naman siyang register reward or wala rin siyang Walgreens cash, na deal. So, binili ko lang siya. And then, ito yung na-earn ko naman. Yan naman yung na-earn ko. $5 Walgreens cash reward when you spend 20 sa next sa next in-store purchase. So, pwede ko tong i-stock dun kung meron akong mga register reward or meron pa akong mga spend deal sa app. Pwede ko tong gamitin i-stock. So, kaya lang kapag ginamit ko tong mga spend deals na to, gagamit ako ng register reward or cash. Bawal gumamit ng Walgreens cash reward. So, dapat cash or register reward. So, yun ang na-earn ko sa sa nurse na ito. Parang free din siya kasi hindi ko masabi. Basta may Walgreens cash reward. So, magiging kapag ginamit ko to, parang free na rin din siya. Diba? So, sinubmit ko siya sa Ibotta. So, sa $4, naka-earn ako ng $1.50 sa pag-submit. So, 3, 50 cent each. So, ang total na lang nun is $2.50. So, nakalimutan kong gumamit ng
Walgreens cash. So, maliles pa sana kung gumamit ako ng Walgreens cash ko doon. So, nagmamadali, nakalimutan ko na gamitin. So, not bad. $2.50. Tapos, meron pa ako nito for my next purchase. So, sa Sunday, baka pumunta. So, yun guys, ang aking Walgreens haul. So, kung wala pa kayong iBota guys, you can check the description. Nandyan yung aking iBota referral code at saka yung link. I-download nyo lang yung guys, then mag-sign up kayo. And then, may bonuses yan guys. May mga bonuses. Ipag-aralan nyo din guys. Madali lang. So, i-clip nyo lang yung mga offers doon. And then, merong mga bonuses doon na i-complete nyo lang. Sometimes merong $10 bonuses. And then, you just need to complete 36 offers. Tulad nga ng February funds bonus ko is 36 offers. And then meron akong $1 migwit bonus. So, 5 offers naman yon. So, hindi ko pa na-complete yung 5 offers kasi sa Walgreens lang ako pumunta. And then, so 4 lang yung na-complete ko na offers dun sa $1 ko. And then, next time ako-complete na yon. So, maganda pa sa iBota guys kasi kapag meron kang dalawang bonuses na sabay, magi-stack din yun dun sa another bonus. Kung maaari mo dun sa $36, ay 36 offers ko, kung na-earn ko yung 4 na offers dun sa isa, dun sa $1, ma-earn ko din yun. Makikredit din dun yung sa 36 offers. So, ganun siya guys. Hindi lang siya dun sa isang bonuses. Dun makikredit din siya dun sa isa pang bonuses na kailangan mong tapusin. So, yun guys. Download na guys. Kung nandito kayo sa US, i-download nyo na yung iBota app. And then, you can use my referral code guys. So, yan. Para mag-earn na rin kayo ng cashback. And then, minsan free. And then, money maker. Diba? Minsan, money maker ang nakukuha kapag meron kang mga coupons na gagamitin. So, not bad for this haul, guys. For the 9 items, I only paid $1.59 or 16 cent each. Wow, di ba? 16 cent each. Parang free na lang siya, guys. Parang free na lang siya, di ba? Oh. So, that's all for today, guys. Thank you for watching. See you on my next vlog.